kasing size nun. 1 by 120. 1 by 120. Kasi para makatipid sa kuryente yun ang purpose ko lamig sliding naman na yan hindi makakos. hanggang alas 3. Ngayon, para hindi sila mabakante, yan, binutas na nila yung septic tank para umpisan din nila na bukayin para lumaki.
master na yung nakasinta. Yung mga extra, tabi-tabi muna dyan. Okay lang.